Bayan, please subscribe sa Erwin Tulfo official YouTube channel at huwag kalimutan i-ring ang bell button para kayo ay ma-notify sa mga bago naming video. Sa linya po ng aming telepono si Sir Jojo Garcia, ang General Manager ng Metro Manila Development Authority. At the same time, tagapagsalita po siya ng Metro Manila Council of Mayors. Magandang umaga, Sir Jojo Garcia. Ay, magandang umaga po, Sir. Magandang umaga po sa lahat ng mga tagapakinig po at taga-subaybay po. I am sure, sir, ang grupo ninyo sa Metro Manila Council ay mahigpit na binabantayan ngayon dahil tayo ngayon nasa bubble, ika nga, Metro Manila at mga karatig na probinsya, Bulacan, Rizal, Cavite, Laguna. Pero sabi po ng Okta Research na binabantayan nila kapag hindi pa rin daw po bumaba dahil ngayong araw kahapon nasa 8,700 plus ang tinamaan ng COVID. Pag hindi raw po ito bumaba, sir, ay irerekomenda na nila sa IATF na ilagay tayo sa soft MECQ. Agree po ba rito ang Metro Manila Council? Ito po ba rin ang inyong ikang obserbasyon, Sir Jojo, dyan sa MMC, sir? Actually, sa ngayon po, no, kaya nga po nag-decision ng IATF na ibabol po kasama ang Calabarzon para makontrol po itong pagkalat ng virus. Ito po gagawin natin hanggang April 4. Makikita po natin ang resulta nito siguro mga after a week. Kasi yung mga lumalabas pong numero ngayon, yung mga nagkaroon ng transmission last week pa before the bubble. No? Kasi nga po, alam naman natin, incubation period yung virus. So, we're just observing, nakita naman natin yung mga mayors natin here, talagang sobra-sobra ang pag-iipit, yung mga granular lockdown natin, ang Muntinlupa, nag-lockdown na rin ang isang barangay. Meaning, lahat po ng ating mga mayors, tina-targeted lockdown mo muna. Kasi talagang hindi na po natin kaya yung total lockdown. No? Unang-una, bukod sa madami pong hindi makakapaghanap buhay, yung pagbibigay po ng ayuda. No? Alam naman po natin, pagka tayo nasa ECQ or MECQ, at obligado tayo magbigay ng mga pagtulong. Kaya nga po ngayon, ginagawa natin, may pag-iingpit sa movement, pero ang pagtatrabaho po, pinayagan natin, mga essential workers, yung mga essential na gagawin, yung mga bukas po na mga establishmento, pwede po magtrabaho para at least kahit paano po yung ating mga kababayan, may trabaho at hanap buhay at may mga sweldo. Sir Jojo, pero ito naman po ang sabi ng Okta, yes, agree sila dyan na kailangan ng trabaho. At medyo mahirap siguro sa LGU magpakain ng mga tao na hindi papasok sa trabaho. Pero ang sabi po ng Okta, sir, soft MECQ lang naman ang hiling nila sa IATF kung hindi po bababa daw ito by April, second week ng April. Hindi pa rin bababa itong bilang, patuloy na pagsirit, 8,000, 7,000, 8,000. Kayo po ba ay pag-aaralan na ho ito kung ilalagay nga tayo ang Metro Manila sa soft MECQ, Sir Jojo? Siyempre po, pagka medical expert po, katulong din dyan ng mga ating economic expert, ibabalansin po nila yan. Alam niyo naman po, sabi dito sa Metro Manila Council, kung ano po ang sinabi, we trust the wisdom of the national government of IETF, kung ano po talaga i-recommend na gagawin natin yan. Ang mahirap lang siguro sa MECQ, nawawala po ng public transport. There's some activities na allowed, pero walang public transport, baka lalong magkagulo. Siguro yung GCQ natin right now, pwedeng higpitan pa natin. Nakita naman po natin, itong GCQ na to, may higpit, bawal ang dine-in, ganyan. Sa normal na GCQ, pwede yan . So, ibig sabihin, pwede tayo mag-GCQ, pero mag-higpit pa tayo. Kasi sa tingin po natin, talagang ito personal na opinion lang po, mahirap ang walang public transportation. Nakita naman natin, naglalakad ng tao, kaya maglalagay ng libre sa kayo, nagsisiksikan, nawawala yung social distancing. So siguro po, magagaling naman po yung nasa IATF natin ngayon, they can decide on what to do next, at nagpapasalamat din tayo sa Okta, dahil napaka-importante rin itong mga datos na to. Of course, lahat po ng decision making, dahil po yung pinag-aaralan, scientific, at may datos po dyan na nakakaibat. Ang sa atin lang, para hindi na tayo umabot sa ganyan, hopefully po, itong pag-ipit natin itong bubble na to, itong linggong to, at hanggang next week,
magkaroon po ng magandang resulta. No? Are you- Makikita po talaga natin resulta dyan in 1 or 2 weeks. No? Are you confident, Sir Jojo, na mako-contain ito in 1 more week or after 2 weeks itong problemang pagsirit ng COVID virus? Kasi sinasabi po itong mga bagong variant, madali kang mahawaan. Pamilya na po, hindi individual. May alam ho akong lugar dito po sa Quezon City, talagang pamilya, household ang hawaan, hindi pa isa-isa lamang, Sir Jojo. Tama po, no? Lahat po ng observation natin, dati nga po, yung dating COVID, sa isang bahay, isa, dalawa lang ginagawa. Ngayon, talagang buong bahay na, buong household. Ano? Kaya nga po lagi namin sinasabi, para ito po yung mag-work. No? Sabi nga ng DOH din, ang pinakamagandang bakuna ay yung face shield, face mask, physical distancing. Pag yan po ginawa natin 95% of the time, yan po pinakamagandang efficacy, no? Sabi ng DOH, na pag tayo sumunod sa minimum health protocol, hindi po matatransmit yan. So, sana po pagtulong-tulungan po natin lahat to, no? Alam naman po natin lahat ng tao na siguro ayaw na bumalik talaga, no? Yes. Sa mga ECQ, MECQ na yan. Yan na po yung ma-attain natin kung lahat po tayo nagtutulungan. Kahit ano po gawin programa ng gobyerno, kung wala po talagang susunod, may hirapan po talaga tayo, no? At ang sa akin nga po, lagi ko pong ina-announce kayo, isipin na lang po natin talaga yung sarili natin at mga mahal ko sa buhay dahil hindi nyo alam pag uwi nyo may matanda, mayroong vulnerable dyan, may bata, baka po mahawa. Yun lang po, no? Sir Erwin, ang tingin ko po talaga, no, kaya natin to, pagtulong-tulungan natin dahil may solusyon naman. Ang solusyon po ay yung minimum health protocol. Alright. Okay, Sir Jojo Garcia, General Manager ng Metro Manila Council Development Authority at spokesperson ng Metro Manila Council. Maraming salamat, Sir Jojo. Magandang umaga po sa inyo. Maraming salamat po, Sir Erwin. Mabuhay po kayo at mag-ingat po tayo lahat. Thank you po. Bayan, thank you for watching. Kung nagustuhan ninyo ang video, mag-subscribe at i-like lamang ito.